Kusina, welcome back to this channel. My name is Corin Astore Vives Monte at ito ang kusina ng anak ni Nenoy. Dahil summer ngayon, gagawa tayo ng homemade ice cream. At ito ay mango crumbled ice cream using 4 ingredients. Sa mga hindi pa subscriber ng channel na ito, please click subscribe button. I-click nyo na rin ang notification bell para notified kayo sa susunod pa ng mga videos. Isahan na po natin gumawa ng homemade ice cream at ito po ang mga ingredients.